Share ko lang guys dito sa ginawa kong Altis ngayon. Baka ma-encounter nung sa mga mekaniko po dyan, mga kapwa ko mekaniko. Itong Altis na to, bigla lang to namatay kahapon. Ngayon, in-scan ko to kanina. Ang lumabas sa kanya ay yung OCB Bank 1 Toyota Altis po to. Ngayon, yung OCB na yon, tinignan ko po, ang lumabas po doon ay yung BBTI po niya. Ngayon, yung una kong ginawa siyempre sinilip ko muna yung kasi yung mga unang gagawin mo po muna bago yun. Tinignan ko yung wire, okay naman yung wire. Tapos tinignan ko rin yung fuel supply, meron naman. Kuryente meron din. Yun ang mga una kong tinignan kasi bigla lang tong namatay habang tumatakbo. Ngayon nung paghahanap ko, naalala ko itong wire pala na to, dating naglulus. Ayan, nakita ko nandito pala talaga ang problema niya. Ang lumalabas sa kanya dun yung OCB nga, yung itong BBTI na yan, malamang may siya dyan na hindi siya andar magti-trigger yung ECU. Nung nahinang na to, umandar na po siya. Kaya sa mga maka-encounter nito, yung BBTI po na yan, suspetsa mo either ground lang niya, kasi malamang grounding lang po niya to, kasi nung nahinang po to, naka-ground po yan doon sa body. Ayun po, doon naka-connect na po yan doon sa body ground. Nung na-connect na po yan, umandar na po yan. Saka nung binura ko na to doon sa scanner, ayun na, nag-no fault code na siya. No fault code present. Yung kanina nung hindi pa nahinang yon, hindi mo siya mabura-bura, tsaka hindi mo siya mapaandar.